Yo, what's up mga kanegro? At nandito na naman tayo para maglabas ng isang video para sa mga may diferensya sa washing machine, yung mga mahihina ang ikot. Ito, tutorial lang to mga kanegro. Bali, ang problema kasi namin dito sa washing machine. So, ito mga kanegro. Itong washing machine na to, nabili lang to ng second hand. Ito yung ginagamit namin ng asawa ko sa paglalaba. Ang problema kasi namin, pag ginagamit namin to, nalagyan mo na siya ng tubig at saka siguro mga ilang piraso mga damit, mahina na yung ikot niya, hindi na siya nagsisirculate ng maayos, hindi na siya umiikot ng maayos para malinis yung mga damit. So syempre, pagka ganon, sayang naman yung tubig, sabon, at the same time, sayang din yung kuryente. Kaya, ang gagawin natin, i-check upin natin itong washing machine na to. Tingnan natin kung anong problema. Ito yung mga karaniwang nangyayari. Papakita ko sa inyo. Papaikutin ko siya. Umiikot naman yung makina. Ibig sabihin, okay yung makina, no? Okay yung capacitor. Kasi umiikot naman siya eh. Ang problema dito, kaya mahina, nai-stop ko. Ayan o. Pansinin nyo. Kaya mo siyang i-stop ng kamay. Ayan ah. Sa papay, stopin natin ng kamay lang. Oh, kita nyo? So, pagka may tubig siya at saka may damit, wala na, hindi na siya iikot. Oh. Diba? Pero okay yung motor niya, gumagana siya. Kaya nga, ang gagawin natin, bubuksan natin yung likod. Tingnan natin. Bubuksan natin ang likuran. Na-open ko na to. Bali dito yung fan belt, medyo madilim na. Yung fan belt, ito yan ang karaniwang yung belt nya, yan ang karaniwang sira, minsan maluwag na. Paikutin mo yung spin nya, tapos kontrahin mo yung motor. Pag naiikot mo siyang ganon, ang ibig sabihin yan, na yung belt niya, luwag na. Ayan o, naiikot siya eh. Kukontrolin ko. O kaya naman, ito ang hahawakan ko, ang iikot ko naman yung motor. Ayan o, naiikot eh. So, ibig sabihin, yung belt, nakita na agad natin yung problema niya. Tatanggalin ko na yung belt. Ito yung belt. So, meron na rin tayong pang replacement dito. Pabili na ako kanina sa palengke. Okay naman yung sukat. Check nyo mabuti yung sukat nito pag bibili kayo. Ito yung bago. Ito yung bagong bili namin. Ito naman yung luma. Ilalagay ko na itong bago. Sasalpak ko lang. Mabilis lang ikabit daw kasi okay naman yung niya eh. Hindi naman siya mahirap i-kabit kasi ano mo lang siya. Ayan. Tapos ikot mo na. Iyo. Sumalpak na. Ngayon, ikutin natin. Ikutin natin yung motor. Kontrahin natin sa Yan. O, mahirap nang pigilan. So ngayon, dahil nikabit na natin yung bago, subukan natin ngayon kung mapipigilan pa natin yung ikot nito. Teka, paikutin ulit natin. Check nyo guys. Ito mga kanegro. Tignan ko lang kung mapipigilan. Ay, sakit na. Ayan ha. So, hindi na natin kayang pigilin yung pag-ikot niya. Masakit sa kamay. So, tapos na yung problema ng washing machine namin. Pwede na siyang gamitin. Maayos na to. Ganun lang kasimple yung ating ganun lang kasimple yung ating troubleshoot ngayon. So, dun sa mga may problemang ganito,
payo ko lang sa inyo, kahit kayo na lang din ang mag-check, kayang-kaya nyo yun. Pagka bumili kayo ng bagong belt, ito, nabili ko sa palengke, yung bago nito is 150. So 150, okay na ulit yung washing nyo. Yun lang yung nagastos nyo. So diba, at least hindi na kayo nagpagawa. Konting oras lang, tapos na agad yung problema nyo. Wow naman! Wow! Wow! So yung mga kanegro. At dahil nagawa na natin yung washing, natural, paglalabahin na tayo. Ayan o. Oh no! Start na tayo maglaba. Dahil okay na siya. Tama naman. Oh. Okay na. Marami na laman yan. Lakas na ikot, di ba? 150 lang yan. Oh. Talagang 150 guys. Okay na yung washing nyo. Swerte ni Mrs. Walang binayarang ano. Wala nang binayaran sa pagpapagawa ng washing. Naglaba pa. Sana all. Awit. Ba? Oh. Kaya kayo, huwag nyo basta-basta papalitan yung mga sira nyong appliances. Kayang-kayang gawin yan. Kung merong paraan, gawin nyo, sayang naman. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood ng vlog natin. Si Adore TV Vlogs. Yan, number 1 ano natin yung viewers. Number 1. Si ano nga pala, nagpapa-shoutout din si Elmer Santos, yung aking pinsan. Shoutout sa iyo, Elmer Santos. Ay, Santos Ginagawa Diaz mo? pala, sorry. Gago! Mali tuloy. Hindi, shoutout nga din pala kay kay Elmer Diaz, yung pinsan ko na shoutout. Shoutout sa iyo, pinsan. Tsaka sa asawa mo, kay Geraldine, shoutout sa inyo dyan. Shoutout din sa aking mahal na asawa, yun o. Shoutout sa iyo. Shoutout si Jonathan Gordora. Yan, si Jonathan Gordora, yung kapatid ko. Si Jonaby Gordora. Shoutout sa inyo dyan sa Floodway. At yung mga tropa ko dati sa sa mga kaibigan ko dyan, si Darwin Medina. Yan, mga nasa Floodway. Yung kapatid niya, si Darnel Medina. Shoutout sa inyo. Shoutout sa aking mga kaibigan dyan. Sa lahat ng mga nanonood dyan. Si Intoy, taga Floodway yan. Si Intoy. Nanood na rin kayo sa, sa YouTube channel niya. Lahat ng mga taga Floodway, yung ating mga family, shoutout sa inyo. Kasi kila Tatay Carding, sila Oliver Fernandez, yung mga taga Floodway, sila Gio, sila Jeffrey. Shoutout sa inyo. At sa lahat ng aking sa lahat ng aking viewers, sa lahat ng mga tumatangkilik ng Yob TV Vlog. Shoutout sa inyo lahat, mga kanegro. Mga kanegro ko. So hanggang dyan muna ang ating video. Tapusin na muna natin to. Ako'y maraming lalabahan. Hindi muna ako makakabiyahe ngayon. Laba muna. Laba day. Bye-bye.